Hi Kay, good evening. Hello po, good evening po. Ayan, good evening love. Sige, kwentuhan mo na ako mahal ko anong maipaglilingkod ko sa'yo at nagpatawag po sa usapang LDR. Ngayon po, DJ Lala, ayun po, about po sa ka-relasyon ko for for 4 years na po. Ay, bale, Mhm. I'm very long, with parehas po kaming bisexual po. Mhm. Then, ngayon po, maganda naman po yung relationship namin for 4 years po. Pero there are times na may mga konting selos. Pero wala naman, parang siguro po dahil sa problem ko din, sa trust issue ko before sa past ko. Mhm. Kaya parang nadala ko sa kanya, pati kahit loyal siya, kahit yung mga friends niya nasasabi sa akin na talagang loyal siya. Pero parang ako, parang siguro dahil parang random selos lang po, yung parang innate na po sa akin yung pagiging selosa na parang nadala ko siya because of my past na naloko ako before. So yun po, parang dumating sa time po na parang napagod na siya kahit kahit po, binibigyan niya ako ng assurances na ako lang talaga, walang iba. Then gusto lang niya na pagkatiwalaan ko siya, pero parang nahihirapan po siya kasi hindi ko mabigay. Until such time po na ngayon, after ng 4 years anniversary namin po, few days lang po nun, dumating po sa time na parang, pumunta pa ako sa work niya. Tas biglang parang parang ano po, parang wala lang, parang may nagselos lang ako ulit, pero wala namang dapat. Alam kong parang wala naman. I mean, late ko na-realize na hindi dapat kasi wala sa lugar. Until such time po na parang nag nag-burst out po siya na parang napagod na daw siya, parang nasagad na daw siya sa kakaselos. Tapos parang dagdagan pa daw na may problema siya sa family niya since yung father niya may sakit. Then workload sa work niya sa manager po. So yun po, parang nahihirapan na daw siya. So parang nag-decide siya na mag-break. Mhm. So ako po, parang ayoko po sana kasi parang since nag-aaral din po ako as medicine po, parang naapektuhan din yung pag-aaral ko because nag-break nga kami. So yung decision niya, parang mabigat na yung yung sa school ko, sa pag-aaral, tapos yung magdadagdagan pa po ng breakup, parang sobrang hirap. So ayoko sana makipag-break, sabi ko baka sakaling pwedeng maayos namin. So sabi niya parang maghiwalay lang muna daw para makapag-focus ako sa pag-aaral, ayusin namin yung sarili namin, tapos siya ayusin din niya yung sarili niya. Tapos madami siyang iniisip, madami siyang problems. And then yun po, parang dumating po sa time na talagang hindi kami nag-usap for how many days. Then walang text, walang communication sa Messenger or what. Then bigla po siyang nag-text sa akin na nangumusta, parang hindi daw niya mapigilan na kumustahin ako. So dun po nag-start na naman kami mag-communicate, pero hindi po kami, parang break pa din po kami, pero nagte-text kami sa isa't isa. Pero parang cold na po. Then nag-decide po kami na magkita. Yun po, nagkita kami, pero parang ano yun, parang iba na po. Pero sweet pa din po kami, parang kami pa din po. Yung parang nakita ko pa din na love niya ako, love ko din siya. Pinapakita ko din na love ko din pa din siya. Then parang after namin magkita, after po namin magkita, parang balik na naman po sa dati. Parang hindi na naman consistent. Hindi na yung katulad po ng dati na hindi na yung katulad sa dati na parang consistent po yung communication. So Mhm. parang nahang po ako, parang nag-aantay po ako ng text niya, parang gano'n po. Parang sa sobrang bigat na po siguro, parang na parang nalilito na po ako kung ano po ba gusto niya. Tinanong ko po siya kung love po din ba niya ako, then sabi niya oo daw po, pero hindi naman daw nagbago, pero yun lang po na ayaw na muna daw niya pumasok sa relationship, parang bigyan lang muna ng time or space, para makapag-focus daw ako sa pag-aaral, din siya din, madami siya dapat asikasuhin. Tapos yun po, parang nahihirapan din talaga siya. Parang feeling daw niya lost po siya. Hindi niya alam kung anong gagawin. Parang natatakot daw siya. Baka po, ay parang hindi niya daw alam kung paano namin mababalik yung kung dating kami po. Then gusto niya daw, yun po, parang nahihirapan nga po siya, tapos confused.
Kaya po yun, parang hanggang ngayon po, parang ano pa din po ako, parang nag-aantay pa din ako kung ano ba yung desisyon niya, kung makipagbalikan pa din pa siya sa akin. So, hindi ko po alam. So, sinasabi lang niya sa akin na someday, pag okay lang lahat, pag tapos ka na sa pag-aaral. Pero parang 4 years pa po, parang hanggang matapos ako sa pag-aaral. Parang masyadong matagal. So, yun po. Yun po yung sinasabi niya sa akin na parang hindi siya nagbibigay sa akin ng assurance po na magbabalikan kami or what. Parang nag-aantay lang po ako sa kanya. So, nag-decide ako na parang hindi na muna siya i-text or i-message. Parang hindi din po siya nag-message sa akin for how many days na din po. Sa ngayon po. Pero pag nagkikita, yung last Saturday po, nagkita kami, parang andun pa din po yung love namin sa isa't isa. Pero yun nga po, parang hindi na consistent yung text. Siguro dahil busy din siya, ako din busy. Pero parang ako naman kahit busy ako, magbibigay pa din ako ng time for her. Pero yun lang, hindi ko alam po kung mag-aantay pa po ako sa kanya, kung bibigyan ko din ba siya ng space na lang or hindi ko pa alam. So, confused po ako sa ngayon. Okay. Ganito na okay, dedire-diretsahin na kita. Wala kasing kayo. Wala nang kayo. And you know what's the reason as to why wala na kayo. So this time around, if she asks for space, if she's thinking about getting back to you or not, I think you have to show her how mature you've become because of it. Ang hirap mong balikan, love, sa ganyang condition mo na hanggang ngayon parang responsibilidad pa rin ni ate na mag-reply sa'yo kasi gusto mo na, gusto mo bibigyan ka ng assurance kung kailan babalik. 'Di ba? Parang ang immature kasi Kay. You've been too immature for so long sa relationship ninyo. Now he is trying to make an adult out of you by giving you this lesson in life. Na minsan kasama mo na yung willing tumanggap sa'yo, ikaw na pala yung mismong gumagawa ng paraan to push that person away. Remember, you are in this position because you made a mistake. Multiple times. So right now, hindi niya obligasyon na bigyan ka ng assurance na babalik siya. Now, kung medyo nagkakaroon kayo ng instances na pag nagsasama kayo or nagkikita kayo, nararamdaman mo meron pa ring spark, meron pa ring chemistry, I hope wala nang holding hands, wala nang kiss, walang akbayan, walang hug. Sana walang ganon, kasi kung ganon lang, mukha kayong tanga. Sana walang ganon. Pero nararamdaman mo yung chemistry and all. Ibig sabihin, andun nga talaga yung love. Yun nga lang kasi, hindi ka pa niya nakikita as mature enough to handle the relationship again. Kumbaga, nakikita niya pa rin yung K na iniwan niya. Yung K na naging dahilan kung bakit nakipag-break siya sa'yo. Right now kasi, she is trying to make you focus sa pag-aaral mo kasi ikaw yung nagsasabi na yung breakup na yun parang naapektuhan yung pag-aaral mo and all, and siya din, nahihirapan na siya i-juggle yung trabaho niya sa relationship because you made it hard for her to work things out. Nahirapan siyang ayusin yung career niya because you keep on coming with issues after issues after issues na nakaapekto sa kanya. So right now, she's trying to get back on her feet. Kumbaga, tinatry niya ibalik yung groove niya. So I think, Kay, bukod sa please grow up, this time around, wag mong bigyan ng definite na sabihin na natin, wag kang humingi ng assurance sa kanya, wag kang humingi ng definite date sa kanya kung kailan siya makipagbabalikan sa'yo. Wag mong bigyan ng ultimatum yung sarili mo. Just let it flow. You guys are on a break. You guys are giving each other space. Maybe you could use this space in a healthier way. Kumbaga, tignan, mag-reflect ka na sa sarili mo this time around na kung hindi siya mag-text, fine. Hindi ko naman ikamamatay eh. Makakain pa rin naman ako kahit hindi siya mag-text eh. Not that I'm saying na hindi ko siya kailangan sa buhay ko. All I'm saying is, this ain't so bad after all. Kasi kahit papano, I have time for myself now. I have time to focus on things na hindi ako nakakapag-focus before. This time around, makakapagbigay ako ng ample attention sa mga priorities ko in life while she is doing the same thing in her own life.
And then kung sakasakaling this time around, I think nag-mature na ako, nabigay ko yung space na gusto niya whenever we're together. Andun pa naman yung spark, andun pa naman yung chemistry, but then again, hindi na ako clingy, hindi na ako needy, hindi na ako demanding. Maybe, makita niya yon. Kung hindi, at may dumating na bago sa buhay ko, I won't stop myself from falling in love to that new person or with that new person. But for now, I'm just gonna focus myself on myself. Kumbaga binigyan niya ako ng pagkakataon na ma-realize yung kasalanan ko, and I am sorry for what I've done, and I'll regret the things I haven't done for her. Pero the past is the past na eh. There's nothing more I can do about it. Nagpakita naman ako ng motibo na I wanted another chance. It's just that hindi niya na maibigay sa akin yung chance na yun kasi maybe I haven't proven myself yet. Not to her, but to myself. Maybe wala pa rin pala talaga akong pinagbago mula sa K noon hanggang ngayon. I'm still the same K. So, kung ikaw nga naman ay nakipaghiwalay dahil sa isang trait na ayaw mo, and yet, nung gusto mo na siyang balikan, nakita mo that person is the same old person, parang common sense lang, tatanungin mo yung sarili mo, babalik ka pa ba? Kung yung babalikan mo, parehas pa rin ng dati, walang bago? Nagigets mo ko, Kay? Yes po. Yes po. Hindi niya obligasyon na bigyan ka ng assurance kung babalik siya o hindi. Kasi tinulak mo na siya palayo eh. So right now, stop being needy and demanding of her. She is trying to make something out of her life. And as a mature person would handle this, you let her go and you support her sa gusto niyang gawin. Ngayon, if on the process of being okay sa situation ninyo, makitaan ka niya ng pagbabago and she would want to come back in your life and ready ka pa din, gusto mo pa din, then you can try again. But if not, hindi na talaga siya bumalik at all, tapos habang nasa process ka ng being okay with the situation you're in, nakita mo na lang siya as a friend, di sabihin mo sa kanya na, I'm so sorry. Doon sa process na binigay mo sa akin or sa break na binigay mo sa akin, I saw you as a friend. And I don't think I would wanna go back. And right now, meron akong bagong person in my life that I would want to be in the future with. Then that person, yung ex mo, kailangan na lang tanggapin yon kasi wala na kayong tsansa, nawalan na kayo ng pagkakataon to get back together. Kumbaga, hahayaan nyo na lang muna mag-rolyo yung mga bagay-bagay without assurance. Kasi you don't need to give each other assurances. Wala na kayong relationship to begin with eh. Wala na kayong commitment sa isa't isa. Right now, you are having your both lives. You are having separate lives. So, kung ano man gusto niyang gawin sa buhay niya, magagawa niya. Kung anong gusto mong gawin sa buhay mo, magagawa mo. Hindi kayo obligadong mag-report sa isa't isa ng kaganapan sa mga buhay ninyo. Naiintindihan mo ko, love? Oo, ngayong alam mo na kailangan ilugar ang pagsiselos, o 'di ba? Sana in the future relationship that you'll have, if it's with the same person or it's a new one, sana ilugar natin yung pagsiselos kasi promise, nakakasira ng trabaho kapag meron kang partner na selosa. Ang hirap magtrabaho kapag meron kang partner na lahat na lang. Yung tipong pag nilagyan mo ng palda yung poste, pagseselosan, lagyan mo ng pantalon yung upuan, magseselos. It's hard to move. It's suffocating. Ang hirap. Parang hindi ka magkaroon ng growth personally and sa relationship. Kasi andun yung takot na, naku, magseselos naman, pag-aawayan na naman namin to. Naku po, susuyuin ko na naman to kasi may pinagselosan na naman. Nakakasakal yan, love. Kahit sinong i-partner sa'yo, if ganyan ka ng ganyan, masasakal yan sa'yo, love. Naintindihan? Kailangan mo na lang tanggapin na for now, siya yung totga mo, the one that got away. She could have been someone na you can perfectly see your future with, but then again, something happened along the way. First is accept na wala na talaga. Second is forgive yourself sa nagawa mo in order to make that, sabihin na natin, unfortunate event happen. And third is to live your life, dear. Mag-focus ka muna sa sarili mo. Tapusin mo na muna tong pag-aaral mo. Ngayon, kung pag nakatapos ka sa 4 years na to at wala pa rin talaga kayong jowa, kayong dalawa, and
kapag nagkatagpo kayo at nagkatitigan kayo, nagkatinginan kayo, same old spark, andun pa rin, then maybe this time, it can work. But for now, hayaan mo na lang muna siya sa buhay niya, tas mabuhay ka na lang muna sa buhay mo. Intindihan mo ako, mahal? Yes po. Ngayon, kung meron kang... Go. Mag-ask lang po sana if ever po ba Ano, sorry. bibigyan ko pa din po. Ano yun? I'm sorry. If ever po ba, kumari pag mag-message sa akin, titigilan ko na lang po, iiwasan ko na lang po ba? Love discretion mo. Discretion mo kung magme-message ka o hindi. Pero yung part na mag-expect ka ng message in return, yan yung something na wag mong gagawin. Kasi sabi ko nga sa'yo, hindi na kayo obligado sa isa't isa na mag-reply at mag-report sa isa't isa. Ngayon, if you feel like sending a reply, go ahead by all means. Mag-reply ka kung gusto mo. Ngayon, kung hindi siya nag-reply, wag ka mag-expect. Ngayon, kung ayaw mo, hindi mo siya feel replyan kasi feeling mo it will stop you from moving on, it will stop you from doing your thing, it will stop you from getting into this mindset na wag nang umasa na magkakabalikan kayo anytime soon, then don't. Discretion mo. Ikaw yung pumili this time around. Sabi ko nga sa'yo, okay, if there's one thing you should get out of this situation, that is the fact na you need to mature. You need to grow up. At kasama dun sa growing up, at kasama din dun sa process of maturity is being able to decide which one ay yung tama mong gawin sa mga certain situations. Naiintindihan? Yes po. Yan. Kung meron kang gustong sabihin dito sa ex mo na sabihin nga natin na the one that got away mo, yung tao na sayang, pero right now kasi there's only so much you can do in order to bring the past back. So, anong gusto mong sabihin sa kanya? Yun lang po, just wanna say thank you for everything. Thank you for loving me unconditionally, for giving me assurances that I love mo talaga ako. Pero sorry if hindi enough yung trust ko dahil sa trust issues ko nasira yun. I try to focus on myself and be better and to grow, to mature. I just, sana maging happy ka while I'm away, while I'm hindi na tayo. I want you to be happy and I will never stop praying for you. And, po, I just want to say thank you and goodbye po. For Okay. now. Kay, huwag ka mag-alala, love. I mean, if you guys are meant to be together, one way or another, magmi-meet ulit yung path ninyong dalawa. But for now, parang singing competition lang. It's a no muna. Magpahinga muna kayong dalawa. Maybe yung 4 years na relationship ninyo, naging masyado ng exhausting for the both of you. So right now, i-take nyo tong pagkakataon na to rest, to make your heart recover sa mga nangyari, and then mag-focus muna kayo sa mga sarili ninyo. Individual growth muna tayo. Individual realization muna tayo. Patawarin mo yung sarili mo for everything you've done, at papatawarin ka din niya for everything you've done. And then you move on. You carry on, okay? Thank you po. Maraming salamat, Kay, for calling my show. And ingat ka lagi, love, ha? Thank you po. Salamat. Bye. Gabisyo, ganun talaga eh. Darating at darating kayo sa punto na yung isa sa inyo hindi nakakayanin. 'Di ba? Parang ano lang 'yan. Parang damage taker, or kumbaga yung tangke ninyo or yung wall ninyo or yung shield ninyo. There's just, di ko alam kung paano siya sabihin eh. There's only so much damage a shield can take before it breaks. Yan. Ibig sabihin, may hangganan or may limitasyon ng sakit lang ang kayang tanggapin ng isang tao bago siya tuluyang bumigay. Kasi kahit gaano pa yan katatag, kahit gaano pa kaganda yung pundasyon niyan,
kung dudunggulin mo ng dudunggulin, kung bubungguin mo ng bubungguin, kung bubugbugin mo ng bubugbugin, masisira at masisira mo yan. And siguro nga this time around, nabugbog na, nasira na, bumigay na. And before you build it up, you need to work from scratch again. So take this moment ng kanyang pagkasira to rest, to take some rest. Let your body recover from it. Let your heart recover from it. And then, once okay ka na, once ready ka na, and you think needed pa rin yung pundasyon na yan, and you think possible pa rin mabuo yung binubuo yung fortress foundation or wall, that's when you do it. Kasi maybe this time, dahil alam nyong pareho kung ano yung mga dapat hindi gawin para masira yan, maybe this time it will work. Pero give yourself some time and forgive yourself in the process.